naman ako napaka-exciting naman ang araw na ito because I'm so very excited dahil dumating na ang pinadala sa akin ni Ivana Alawi! Naku, ito na! Ang parcel. Akala ko talaga etchos lang ang lahat. So ito na Ate Ivana. Maraming salamat Sister Ivana. Thank you so much for this. Grabe, sobrang excited na akong buksan itong pinadala mo sa akin na iPhone 17 Pro Max. Oh my God! Ito na. Buksan na natin. Dali para makita natin sabay-sabay. Good morning mga moms! Hello! So for today's video, kami ay gumagawa ng aming bagong palong. Huwag mo na nga siksik kasi kawawa yung wrapper. Baka mamaya habang pinipirito pumuputok. So ito na yung ginagawa namin ni Michelle, ang lumpiang toge with butterfly. Umalis kayo dyan. Ayan, yung aming lumpiang toge. So naluto niya na, natimpla niya na. Kulang yan ng carrots actually. Pero, andyan na yan. Wala na tayong magagawa. Okay. Maliit. So, Diba? Masamang tignan. baka pumutok. Hindi po na puputok man. Kung na bahala. Diba? Kasi masarap tignan tong isa, mataba. Kumpara dito na malnourished. Sabi ko sa'yo. Ang inaano ko kasi yung wrapper ba, baka pumutok. Ay, maay. So, ito po is 40 yung isa. Dos. Ha? Diba? Thank you so much nga pala doon sa atin ni Rhea na supplier ko dito toge. Siguro next time na lang, next week, pag uwi ko ng pag pumunta ako kina Gwen, dadaan ako sa CDO, bibila ko ng tokwa. Paalala niyo sa akin. Ay, gagawan pala muna ako ng sauce niyan. May suka na ba? Wala pa. Gagawa na ako ng suka. Okay. See you there. Okay. So, bago pa maubos ang ating mga ulam, ipakita ko na sila sa inyo ang ating mga menu ngayon. So, we have ginataang tilapia. Their ultimate favorite. Menudo mechada, apritada, caldereta. Dabong halang-halang. Oh. Nilahat mo na yung dabong, ate? We have sotanghon, nangka sa ating gulay, adobong manok, we have pork chop, and ang mga suki ng bagets, favorite, lumpia, and meatballs. Hindi pa rin mawawala ang ating mga dessert. So, ayan yung dessert natin. Ginagawa pa namin yung lumpiang toge. So, abangan ang iba pang ulams. This is it. Gagawa na tayo ng sausawan. So, may paminta na. May natira ka sa bawang sibuyas mo? Pahingi ako yun. Wala na yan. Asan? Wala na, ubos na. Grabe naman si... gamit naman. So, this is the suka. O, tsaka loan ko, tsaka Saudi. We're going to put some sugar, shalalala. Gusto yung suka. Ay, yung natin, sugar. Then, salt, syempre. Para mas masarap. A little bit of salt. And let's mix it ng bonggang-bongga. Para mas masarap. Dagdag ako yung suka kasi yung konti. Kaya kasi baka gawin nila sa baw ha, gamay-gamay lang. Unti lang naman yung ating lumpia. Gawin natin hanggang sa magkalasa. Kahit tindagan niya. Ay! So ito na. Ay! It's taste time. Ang lama. Sarap niya day. Pangalawa ko na to. Parang ako lang makakaubos nito. Visit ka. Huh? Sarap?
pinatawag yan? Dami. Merienda or ulam. Mabet. Sarap. So, kagabi, originally, story time lang tayo muna mga moms. So, supposed to be kagabi, dito talaga ako matutulog sa Mamshi Eatery. At kung bakit ganito yung shot ng aking camera, dahil papakita ko sa inyo. Pinapakita ko sa inyo yung angulo ng aming kisame at ng aking vlog. So, kagabi sabi ko dito ako matutulog, kaya lang, yung nakuha ko ni antok ko, antok na ako, nagbabagsakan po yung mga santol sa taas. So, hindi lang, minsan pa isa-isa, minsan isang grupo sila. So, ang lakas ng lagabog. Yes. Kaya, mga bandang mga 1:30, nung nakatulog, nakapikit na din ako, may bumagsak na naman, tapos magkasunod. Yung parang, yung ganun. Kaya sabi ko, hindi ako makakatulog nito. Talagang gugulatin ka sa bagsak. Kasi feeling ko nandun na sa mataas na parte ng puno, yung mga bunga na bumabagsak. Kaya ang lakas ng bagsak. Kaya sabi ko, ay hindi. Kaya dapat bukas, matanggal to, masolusyonan na, makuha na yung mga bunga na yan. Kasi, maliban sa magigiba yung bubong, masisira, kahit gusto kong matulog dito, magpahinga, hindi ako makatulog kasi tulad niya, magkakanin na naman to kasama ko. Ano connection? Ay, ayun, umuwi na lang ako. Tapos, pag uwi ko naman, hindi ako agad nakatulog. Eto, late ako nakapasok. Sorry na, Chuchay, Diday. Si Maria Danica. Hindi ko na muna pinapasok kasi tumal talaga. Matumal muna. Yes. Ha? Nakitaan mo na? So now, susubukan ko namang iulam. Uulamin ko na po ang aming lumpiang to. Na-miss ko po talaga ito mga mami kasi nung bata kami talaga. Isa rin to sa pala niluluto ng lola ko. Promise. Tapos yung iba nga may mga libs-libs na siya. Ganon. Asan? Kaya kain tayo mga moms. Kain tayo, oy. Sabayan niyo ako. Ano mga sope? Sarap? Ay, nag-private po. Ano pa kumaan? Ano ka? Ano may ganina? Namahaw naman? Sarap po talaga. Nakakamiss. So, eto na ka napaka-exciting naman ang araw na ito because I'm so very excited dahil dumating na ang pinadala sa akin ni Ivana Alawi! Naku, eto na! Ang parcel. Akala ko talaga etchos lang ang lahat. So, ito na Ate Ivana. Maraming salamat, Sister Ivana. Thank you so much for this. Grabe, sobrang excited na akong buksan itong pinadala mo sa akin na iPhone 17 Pro Max. Oh my God! Ito na. Buksan na natin. Dali para makita natin sabay-sabay. Irma. Pantem letter. Pantem. Hindi, dumating na yung ano. Actually, ano to eh. Sobra akong naaano dun sa mga ads nila. Nahuhook. No? Pag maganda talaga ang ads, tapos paulit-ulit na naglalabas sa feeds mo, talagang mapapabili ka. Kaya sinubukan ko. Susubukan ko ito. So, pakaabangan ninyo ang magiging changes nito sa aking pagkatao. Sa aking physical aura. So, this is for my hair, for my head, especially since nagkakaedad na tayo. No? Though, matagal naman na talaga mataas po yung forehead ko, yung aking noo. No? Kaya lang yung bandang likod. Hi, sir!
Thank you Good so morning. much. Ay, congrats. Nakuha mo na. Wala pa. Hindi na mamaya na. So ngayon, i-unbox na natin itong mga to. Then gusto ko ipakita sa inyo yung magiging journey ko dito. Journey talaga. Kasi gusto ko malaman ko talagang legit o confirm siya. So, dito kasi sa likod. Ayan, makikita niyo. Manipis na daw siya dyan. Hindi ko talaga alam ha. I don't know. Sabi daw manipis. Totoo ba? So yan. Kaya bumili ako nito mga soap na alam ko nakikita nyo rin to at lumalabas sa inyong mga feeds. Kaya bumili ako itong sabon. Yan. So ito yung black soap na pampakapal di umano ng buhok. So instead na mag-shampoo and conditioner ako, yan o. Yan ang gagamitin ko. So let's see. This is made from China. So tingnan natin yung magiging effect nito sa aking hair kung kakapal ba siya or lalago. Kasi maliban dyan, sasabayan natin siya ng minoxidil. Napapanood nyo rin ba to? Yung pang spray. Diba? Hindi na ako kumuha ng gunting. Ito na lang yung ganito na lang yung ginawa ko. So, bumili ako na, dalawa? Dalawa nga. So, wala na silang box. So, ito yung EML na siya. Ilang percent ba to? 2029 pa yung organic siya. So, abangan natin, titingnan natin kung talagang kakapal ba yung... Actually, hindi ko naman kailangan na yung magpahaba. At least yung medyo, kahit gamay lang ba? Diba? Na mga baby bangs dito. Para at least kahit nakaganon ako ba, meron siyang buhok. Meron siyang buhok na kahit paano onte. Kasi na-try ko naman to sa Baguio before, nung nasa Baguio ako. Di ba maganda kasi klima, malamig and all, ganyan. So, medyo umano naman siya, hindi ko na siya pinagbaton, hindi siya nagtuloy-tuloy. So ngayon gusto ko siya ulit i-try, especially in my age, on my age, bahala na kayo dyan. No? Ayan po. Yeah, especially sa age ko, titingnan natin kung talagang effective yung product na to. So again, this is ang Joku, and Chuchurutchuchu, hindi ko alam kung anong pangalan, pero ayan, Christine SH. So subukan natin siya. Hi di ba? Obvious naman. Obvious naman, nagmamantika pa yung bibig ko sa sobrang sarap ng aming lumpiang toge. Yung wrapper lang talaga yung palpak. Actually, yan din yung wrapper ni Gwen sa turon niya, kaya ayaw niya yan. Mali ko ba na magkaiba na supplier? Isa lang pala. Mali ko ba na parehas na pala na supplier? Para ako may tinga talaga. Yung ilang tuloy ako. So anyway, that's all for now mga moms. So, pakabangan nyo pa ibang mga magaganap dito sa Mom's Eatery. Maraming salamat. And if you're still watching this video, please, pwede mo panoorin yung mga previous video ko. Then, don't skip the ads, please. Huwag nyo alisin yung ads sa mga video na makikita niyo sa aming mga vlogs. So, maraming salamat. God bless you.